Yan, masarap ito. Mixed vegetables. Masarap ito kapag ang ulam mo ay fried chicken. Kailangan dapat ang ating, ito yung ginagamit na sidings pala sa mga resto. Yan, pag may chicken, yan, may sidings yan. Napakasarap kasi kumain lagi kapag may kasamang gulay. At napakaganda naman ng ang ating pagkain lagi, kahit karne, basta may gulay lang lagi, may fiber, pambalance eh. Ayan, sarap niya. Inano ko siya sa butter. Ayan. Ito, sipay pa tayo ng fried chicken. Ayan. Sarap na malito. At ito na ang ating crispy fried chicken. Ayan, ito nyo, nanunuot ang naluto siya. Ang ganda ng pagkaluto niya. Ayan. Tara, kain na tayo. Ayan, ito na, kain na tayo.